Care, affordable eyewear. Finish na ba? Wow! Pang dog show! EO, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 200 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Okay mga igsoon, mga higala, mga hidigog mantik paminaw, tanghalian na. Pwede kayong magpunta riyan sa Sir Chief dyan sa Lapu-Lapu City. At napakasarap na mga pagkain po dyan mga higala. Dahil sa alauna na po ay simula na po ng ating mga Visayan song. Uunahan nito ng ating mainstay dito sa ating himpilan, ang indie artist na si Rod Maceda. Oy, kamusta po dyan, Rod? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan at kasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay, sa inyong buong pamilya, buong angkan, dyan sa Barangay Tisa. Ayun. At ang awiting ating ihahandog ngayon mga igsoon, awitin ni Rod Maceda sa wikang Bisaya. Opo mga igsoon, yung dati mga piniplay natin yung tambay niya sikat na yung tambay ni Rod Maceda. Ito naman ang susunod natin yung Ayaw Juday. Isang napakagandang awitin din po ito mga higala. Kaya tutok lang, huwag kayong magdidipat ng pihitan ng inyong mga radyo. At eto po, tsaka mag-i-enjoy kayo sa ating mga Visayan song. Dito lang sa DYFX, ang Radyo Agila sa Metro Cebu. Ayaw Juday, dangin ni pagigugmaay, itang duha karon dili magbinuntay. Palangga, sa mga milagway nga panahon, nagpabilin di akong kagiris kasing-kasing ko. Ingon ka, ni hangit ka nga dili ka angay biyaan. Apan, nagbiya-biyapon ko. Ikaw ang handumanan sa usakaw. At tunay gayon, kung di kapuyan ang kasing-kasing ko, kapan manawra ang tanan kung maginit ang mga lawas na to. Makita na ko sa imong mga mata, nakita kakuyog sa maya sa panagigugmaay. Uy, tungin taon, salig na ako, dili kong mapiyan mo, niharadjud ako. Kung mapakyas ang gugma na to karon, mahimong sunod nga kinabuhi gihapon. Atong ipadayon, atong ipadayon. Hey! Ato na to, ato na to, ato na to. Ay, palangga, ayaw Juday. Ayaw Juday, ayaw Juday. Ayaw sipong kinday. Uy, nung dili ko masibog, nakuha na ka, inuman ako. Ay, ayaw Juday, ayaw Juday, ayaw Juday. Undangin pagigugmaay, itang duha karon dili magbinuntagay. Ay, ayaw Juday. Ay, palangga. Pasilang
Maayong adlaw kaninyong tanan. Ay